Hello, maligo mig swimming pool. Night. At night, thank you. Hi, Col. Col. Hi, Col. Kulonoy. Di mag-uol, no? Sa mga walang ka-apir ng picture, no? Masabak na lang ko din yun. Dito na ko nakabalo nga. Nag-picture na pang kinyo ka. Alungon na view na ko nakita sa mga. Wala kaya basta ka-move on sa mga sa ka-picture. Sige, kailang lungo. Mutawa ko sa timasaan. Asa yung assistant Dennis? Uy, gano'n na ang presentation. Paano ito makasunod siya dito? Man, ang presentation mo ito ni Kuya. Nagkamit. Para dyan makasunod. Spooting dito siya. Best in spooting dito. Uy, kabalo kakadlawon. Taras 4 na sa balay. Kabalo na. Kabalo lagi siya. Pinangadaan na din. Sa mo YouTube channel. Oh man. Okay, ito yung kuhaan. Ito pinaka-trending. Laban. Ay talan, no? Naka-appear ka sa kuhaan nila. Si Kuya no, gadalagan jud siya. Wajud siya kaabot sa altar. Kaluoy ba? Kaabot. Kami na-share sa video. Mga batchmates sa mga friends. Pag-ibig, kasi nilang mo. Kaya nilakit mo yung utang ang pag-ibig. Sinalulog naman tulong mo. Wala kami ganun exit na lamang na rin ang tupong na misal. Ano si Awis dagat? Di ko magpaabot sa lungon kay nahan ako. Kamusta imuhang feeling sa wala ka ka-upload picture? My God! Nagpa-picture ni Saloy, wag ka. Nakaguol siya, kawa siya respeto. Oh, siksik Kamusta man na ito ang beauty? Baka this beauty ang minatay. Naana may deren, no? Mga yonch, no? Manayang reception mga yonch, no? Lagnason's Place, no? Laban na shout out sa mga taga-Lagnason, no? Ay, mamaan. Kamusta man? Wala ka na HB, bakit? Waka kasi mamaana. Naribat yun ko, naribat yun ko. Grabe. Sa mga para-reception, no? Tagdapitan, no? Laban. This is it. Aran, no? Aran. No, Laish. Malaban, no? Sa Lagnason. Pag-ibig, ipainit da. Ipainit ang funky babes, no? Kaluoy ba? Laban. Oh, gigutom na ba? Ang paliuto ba? Down. Saan ko pa heels, Vince? Ginagawa mo. Saan, Vince? Ko down? Sa pink ni Jopay. Taas ka ayaw mo. Nag-heels mo, God. Tupong. Wala na siya nagpati. It's natural. Asa naman to yung mga pangkabuhayan showcase sa hirap, gabi eh. Oo. Vlog siya niya. Ay ko na. Say hi. Mama Ana. Say hi. Maka-G ka ni mo, May. Say hi. Ano na? Another na kong char-char. Kamusta naman? Okay lang. Wala HB diha? Wala ka na HB? Wala. Relax lang Relax tayo. lang. Chino, di ba guol, uy? Laban ang dami mo. Laban lang. Ay, sayang ang pretty. Ay, tikad. Pinadulit, John. Kailan ka ba nila doon? Baka gyapon, uy. Kasi yung masulti sa kasal. What can you say about Ate Angeli? Sa wakas, igmata ninyo, ugma, no? Mga magtiayo na mo.
No? Ate Jean, ano sa'yo masulti sa bagong kasal? Sige na. Ano sa'yo masulti ni Ate Jilly o ni Kuya Iban? Namutan ano sila sa... Ha? Nothing to say. Nothing to say. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Halo! Halo! God. My God! Santangan na lang daw. Laban yung cellphone ay bagahulog. Kasi mamasulti sa bagong kasal ron. Like, kasi mamasulti ni Ate Jilly o ni Kuya Iban. Hinaut ko. Hinaut ko? Sige, go. Usa man. We will live happily ever after. Oh, the end. The end. Laban na ganda, no? O, ikaw, Ate Wes. Kasi mamasulti. Sa bagong kasal. Oh, they will stay Stay strong. and strong. Hi! What can you say sa bagong kasal, karon? And, kasi mang message di Ate Jilly o ni Kuya Iban. Hi, Ate Jill! O, ara na itong mga magiitang couple, no? Kuya Iban. Hi, Kuya Iban. Congratulations. Congrats, Jill. Gwapa kayo. Alam mo, regulation kayo mo hanggang din, no? Kasi mong designer. Kasi mong masulti nga, kuan, igmata ni mo ugma nga, nalakay bana. Congrats to Jill! Ibaran. Hi, Ann. Isa mo na siya? Chesmes. Chika. Hello. Ay, maon ni siya? Tagalog? Tagalog ni siya? Ang atong pera Chesmes. Ash Nikki. Biochems. Hello. Paulo. Nag-vlog na siya. Hope you. Oh my God. Sa question ni Mama. Medyo quick question ni Mama. Kasi mamasulti sa bagong kasal na itong karoon na rin, oh. Naminaw ba siya? Sige. Ate Julie, if you hear this video... Ulo, awkward kayo. Of course, I am so happy. Ano po kayo, Mama? Finally, they are blessed. Subscribe na, ha? Don't forget to subscribe. And as a hopeless romantic, shout out! They are your okay. No, best in no slide. No slide mo na. Few inches later. Mamarong kapalihog and let's cheer our loudest round of applause. Hey, yeah, what's good? It's your brother Marlon Cousins, man. I hope y'all really enjoy my song now. If y'all really like that one, then you stop, then you hit the ball, with it. Naman, tanapay. Wapa kayo, Pai. Say hi. Another one. First, we have the parents of the groom, Mr. Virgilio, and to our secondary sponsors. For the candle, Ano masabi mo Kung sasabi ko sa bagong kasal? sa mga kasal ay laging happy, laging bill, we have Giniagawa mo! Mr. Sa lahat ng sakuna. Sa lahat na nangyayari sa buhay ko, ngayon ako naging masaya. Kasi, ano, look at my outfit, you know. Birahan to ako. Tanda, Yung jeep, birahan sa nina padalo ko post, dali. ano na, Pai? Ano ba? Ano na? souvenir wine. Sure, oy? Masa na siya? Masa na siya nga wine? Kulako. Ha? Fighter wine? Souvenir red wine. Ah. Mama Jones. Say hi. Alessa, welcome to my vlog. Laban. Uy, ready na gid guys sila pa-picture. Oy, laban na gid sa pa-picture. Ay, last lang, pag-ibit nito, may mapapicture. Uy, papila ko, ana. Dagan pa more! Dagan pa more!
big swimming pool. Nice. Nice. Thank you. Yes. Lagi na ko sa Dilitron, no? Laban. Hi sa akong mga yachts, no? Laban. Hi mga yo. Kaya naman ka ang mga kondreo. Like siya nga si Brian. Karon no, mga yachts, mga ligo mi yung swimming pool daw, no? Mag-night swimming mi, no? Lahiran, no? Hi, say hi. Say hi. Ay, pag-idol itra! Say hi na. Hi! Wala ko nakita. Mag-hi ko, bro, ako makita. Ay, Payagan pa mo. Say hi. Hi. Swimming time. Laban. Auto Jane. Say hi. Ligo na ito, Wiz! Ligo na ito, Wiz. Say hi, te. Hi. Kumusta ta? Sige na. Laban. Laban sa mga kapatid. Kini mo yatag break mo kayo. Apon makaisa. Alexa, Chopiness. Ama? Isa pa. Hello, good evening. Hello, here, Mama's Passway. Really, nigga? Laban sa mga para-horse. This is it. This is it. Pansit. Oh, by model ang Red Horse. Model ang Red Horse pie. Drink water, please. Lawas na namang flowers. Sama sa paglawas sa iyang. Charot. Ano ba yung ang mas Ano sa Oo. Ginagawa mo. Wala mo ka ng abridors eh. Laban ang tanong. Lumalaban si John Yard po ngayon. Bye, ablis. John Yort. John Yort. John Yard. Nasa suki lang siya. Ngayon. Welcome to my vlog, John Yort. Brian. Hindi mag-uol? Wow. Ano? Ginagawa mo. Say hi. Say hi, babe. Ah. Ikaw yung mga pinag-unabunin. Lalami. Upon siya. Yung mga pinag-unabunin siya ng Lagunde. Na pang-visually. O si Masolda rin mo ni Jubes. Mga pala siya sa Queen of Lagunde. Siya ko rin makuha si mong crown. Sure ka. Pass ko proud. Bye! Kasi mo Masolda ni Jubes. Mga pala siya sa Queen of Lagunde. Ako may kasulti niya. Kinahalan. O si mong advice. Kuha ng crown. Next crown. Kuha daw niya ang crown ni Kuya. Siya daw mo-turn over. Depende sa iyang sitwasyon ni Maki. Laban na sa mga pa-barbecue. Pangan festival. Mag-uul. Anthony. Laban sa mga Teka, tagay ko. Ah. Ah. Salah. Aw, Mag-uul. Mag-uul. Aga ka pagkaon. A few moments later. Alam yung tanong eh. Ngas. Oh, time check. Sa rasa. 10 p.m. Balhin no kay mga langas. Laban. Oy, kasama no taka Di mag-uol. Sige, balhin naman dyan. Ayos, no? Sa aming bagong lugar. Mag-uol. Talaghan.
Unsa? Tagagin nyo! Bakit kayong dalawa? Ang nangyayari, hindi ako makapag-duty bukas kasi hangover na naman ako. Pag ang po dito, madagong balon ugma, ako wali whale shark ugma. Manago lagi lang mga whale shark. Di, ang whale shark masabay man ako. Hoy, dahil mother Makapil. nature. Asa si Macdo, ato po ng whale shark. Wow, edi wow! Unsa to, An? Nakadungo ko, An. Hi, Paolo. Please take care of the Ann for me. Please take her to the moon for me. Ayun, charot. Yung malaban. Laban, makawi. Okay. Napaslay round. Laban pa. Napaslay round to, uy. Nungguol. Ano ba naman tani, oy? Endorser sa lindong. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Hi, Mayach. It's 12 a.m. na, no? And ako makipagdayak, no? Ulit na may sa mo. Laban, no? Laban, no? Di ba goal, no? Wake up early pa. Wake up early pa na siya. Work. So, that's it, mga guys, no? Mga Yoch, no? Laban. Salamat, guys. Pagtanaw, no? If you like this video, please click like and subscribe, no? Sa akong YouTube channel, no? So, that's, no? That's all. Thank you and good morning, everyone. So that's it, no, mga Yosh, no? So, thanks for watching. Bye. Mwah.